Hi, this is my mini plant. I bought this yesterday for I think 250 pesos online. This is a fortune plant. Okay na siya. Okay naman siya. Medyo mas mura to compare sa ibang online store. Kasi yung iba nasa almost 200 yata, isang stem lang. Ito tatlo na siya. Itong stem, nasa 250 pesos lang. Ang pagdilig daw dito is dun lang sa part ng soil dito. Huwag daw diligan yung part ng stem kasi sensitive. Actually, kahapon, dinligan ko siya. Wala pa to. Itong hindi pa tumutubo. Overnight lang Ayun pagkagising ko meron na siya. Ang bilis nga eh. Ito, yung dalawa. Yun, yung dalawang maliit. I hope, sooner lumago na siya ng lumago. Kasi may green thumb ako guys kaya alam ko na mabubuhay to ng matagal tsaka lalago. Hihi. Okay, sige.